Magandang araw sa inyo guys. So, ngayong araw na ito, tuturuan ko kayo kung paano ayusin ang audio issues sa Facebook. Like, katulad nito, kahit i-up mo ang volume, wala kang maririnig na sounds. Pero sa YouTube at iba, wala namang problema. So, tuturuan ko paano ayusin yan guys. Punta ka lang sa settings mo dito. Then, sa ibaba nito, merong advanced. Ito, advanced, click mo yan. And then, dito sa ibaba, ito, click mo to. Restore settings to their original defaults. So, baka click mo nito at least mga 3 minuto or 2 minuto lang yan tatagal. So, pagkatapos niyan, so, magre-log ka, login mo ulit yung Facebook mo or restart mo yung Google mo or Mozilla mo, and yan na guys, maayos na rin yan, makakarinig na kayo ng sounds. So, yun na po, salamat.